A day in my life as content creator. Good morning po. Dito. Mga madadaming bibi. Ayan! Dito, oh. Aray ka! Wait na! Wait na! Yan! O yan, pakabusog. Dito din na. Hindi, dyan anak. Ay, ba papakain yan? Diba? Umaga, hapon po ako nagpapakain ng aming mga alagang hayop. Pakain ko na ka? Oh, yung malilit. Kaso lang baka lumipat na. Hindi. Hindi ka marunong magpakain. Marunong ako, ma. Oh, wait lang. Wait lang. Pakialamero tong anak ko. Gusto na rin niyang magpakain ng manok. Kaso lang natatakot ako baka kasi makawala. Di maghuhuli-huli pa ako. Dito tayo. Down. Oo, pakain. Yusin mo, nagdumi ka. Alis dyan, tandang. Props, kasali ka din? Oh. Sumpo. Came this very morning. Yeah, black ink letter came this very morning. Said my baby gone away, and my good luck so gone. Bagong pisa! Oh, yun. Agad! Asa na? Ayun. Oh, bagong pisa! Kabila. Kaso lang kukuha ko isa dun. Bigyan muna natin pagka. Kukunin ko kasi yung isa. Ayan! Tignan mo muna. Hinuhugasan ko tong bibi kasi ito yung kakatayin ko ngayong araw kasi wala kaming ulam. Hawakan mo nga yung ulo niya, kuya. Ang dami ko na! Ang dami! Naliligo mas kita. Kakatay tayo ng bibi. Hindi ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di kayang mag-isa. Kasama kita. Ngayon lang ang pag-ibig ko muling ibalik. Tama nga minsan umibig na tunay. Ma. Ay, mama. Okay, simulan na nating lutuin ang sinabawang o tinolang bibe. Nakatikim na kayo guys ng ganito, yung tinolang bibe. Minsan, pwede mo rin tong pwede mo rin gawing luto ay, okay, sabay-sabay na natin ang pawang sibuyas, luya.
Ginataan. Oo, yes, ginataan na may papaya. Or, igisa mo siya sa luyang dilaw bago mo siya lagyan ng gata. Yun, pwede rin ganong paraan. Lemongrass. And water. Damihan na natin kasi ilalaga pa natin ng bongga. Takpan natin. Kaso lang, wala kasi kaming ulam ngayong tanghali, kaya magluluto muna ako ng sinabawan. Hindi naman ito magiging malansa kasi may luya na mayroong pang lemongrass. Then, kumuha na rin ako ng papaya sa bakuran. Dun sa gilid kasi ng aming bahay, mayroong papaya. Mas masarap kasi kung lalagyan mo siya ng gulay. Okay, magmamagic ako. Eat, bulaga! Oh my god. Okay, balikan na natin niluluto. Baka latog-latog na. Ano yung latog-latog na? Yung parang words na lustak na. Yung gano'n. Yung wala nang natira, yung hiwa-hiwalay ng igi. Tapos yan, pinagsunod-sunod ko na lang yung mga sangkap, asin, paminta, tsaka yung betchin kanina. And then, remove na natin yung ating lemongrass. Tsaka muntik ko pa makalimutan yung dugo. Yeah, black ink letter came this very morning. Said my baby. Okay guys, kwentuhan muna tayo habang ako'y nakain. Voice over muna tayo guys. Yay! Ako'y simpleng tao lamang, di? Kaya po ang daily routine in life ko. Tapos, napakasimple lang. Kami po ay simpleng mamamayan lang. Diyos. Kaya thank you kasi pinanood mo yung aking video. Pa-like and subscribe na lang po ng aking channel at pakisuportahan na lang po ako. Marami pong salamat at mag-iwan po kayo ng comment para makilala ko naman po kung sino-sino kayo. At makabisita rin naman po ako kahit paminsan-minsan. Yay! Marami pong salamat ha. Kahit ganito yung aking vlog, ang hirap talaga mag-edit. Kailangan, ulit-ulitin. Diyos ko po, ewan ko kung papasa na sa inyo ito. Basta sa akin, pumasa na kasi pumasa na yung luto ko. Bye-bye! Thank you for watching, guys. Love you, mwah.